Hey guys, Joe here of Jebel Coin Center. Welcome back to my channel. Happy Sunday to all. Ngayong araw mag-set up ako ng ref tab pan. Yung luma na ref tab, gagawin kong maliit na koi pan ng daughter, 5-year-old daughter ko. Si gusto niyang ilagay sa may malapit sa hagdanan namin sa likuran. So ang nagawin natin mga filter media ay yung mga lang makikita dito sa bahay, mga recycled items at yung lava rock. So without further ado guys, let's go! Huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang bell notification natin. Dito tayo sa ating bagong videos. So, kukuha tayo ng lava rock guys. Ito ang gawin natin na biological filter media. Nagasa na natin ito. Yan. Lava rock. Maganda ang lava rock kasi puro siya. Tingnan nyo. Marami siyang surface area para sa beneficial bacteria na titira dito. Magagawa ng colony. Marami siyang mga butas-butas at surface area. So ito lang gamitin natin, lava rock. Sa biological filter, yung mechanical, mahanap lang tayo ng mga mosquito net. Okay. So ito ang old mosquito net for natin, mechanical filtration system. Ito magtatrap ng mga malaking poop o sludge. So pwede na siguro ito guys. Okay. So ito lang munang dalawa. Yung lava rock as biological filter media at saka ito ang ating mechanical filter media. Itong ginawa nating rip tab, yung ito doors ay yung to dalawang doors, maganda siya kasi meron siyang dito door, isang maliit door na para sa sa freezer. So ito ang ginawa nating filter chamber. Yan. And then ito ang gamitin natin, air lift. Connect natin dito sa hangin. Hopefully makayanan ito ng maliit na pump na gamit. Pag hindi, lagyan natin ng medyo malaki na air pump. So yan, linisin na natin guys. Okay guys, linisin na natin ang RF tub at lagyan ng tubig. Thank you.
tubig guys. Mga pala guys, binutasan ko dito sa bandang dito guys, so dito para punta dito sa may filter chamber ang ano tubig. So ang aerator, lagyan natin ng T, fully lalakas siya guys kasi 5 watts lang. Dito natin ilagay. I-connect, dito natin i-connect ang itong air lift wand natin. Ay, hagas na. Hagasan na natin ito guys. Air lift pump lang ito guys. Ito ang air lift wand. Ito ang chamber ng air lift. Dito namimix ang hangin sa katubig at angat siya dito at lalabas para so may sucking effect. Maganda kasi ang air lift, walang mechanical ano safe sa electric shock at walang mechanical movement tulad ng submersible na ano may impeller. Ito hangin lang at tubig lalabas dito. Ano pang ano nito. Saka maganda ito kasi oxygen, maganda kasi pag madaming oxygen, gusto yan ng beneficial bacteria, madaling dadami ang beneficial bacteria ng filter media nyo. At hindi gusto ng bad bacteria din ng oxygen. So yan ang mga advantage ng air lift. So hopefully makayanan ito ng ano pump natin. Sukatin muna natin ito guys. Ayan lang dito. Tumatik ito guys. Itulin natin dito. Okay. Lagyan lang natin ng tip. Yan. Lagay dito. Yan. So, lagay na niya natin ang ano, lava rack, saka itong mosquito net. So, ito na guys, setup na natin ang filter natin. Hugasan na natin ng mga ano, lava rack. Saka itong old mosquito net. Saka kung wala kayong lava rack, pwede itong dead corals. Yung dead corals lang yan guys ha. Ang kunin nyo, huwag yung live. Yan, hugasan maigi. Maganda din kasi ang ano, dead corals. Kasi maraming butas-butas, maraming surface areas na matitirahan din ang mga ano beneficial bacteria. So yan. Tulad tingnan mo, puro, katulad din siya ng lava rack. Maraming butas-butas. So maraming surface area para tirahan ng beneficial bacteria. Saka advantage din, sinabi ko na sa inyo, ang air lift kasi hangin ang mag-lift ng tubig. Ang air lift pump. So, maraming ano oxygen na mahalo sa water. So, gusto yun ng ano beneficial bacteria. Saka safe ito for ano yung electric shock. Hindi kasi mag-ground. Medyo ang paggawa. Marami ang ano medyo kailangan budas gawa pa ka kasi ng air chamber medyo ano lagay ko na lang sa link below yung nakita ko na design schematic diagram, pwede niyo itong ano pagbasihan. So lagay na natin ng hangin dito sa air chamber. Para makita nyo guys ha. Connect natin.
Hirap tong walang videographer. Ayan, nakakunik ng ano, hangin dito sa chamber natin. I-fix lang natin may ganyan na mamaya. So, ilagay na natin dito sa filter chamber. Yan. O, tingnan nyo. O. Gumagana na siya, guys. Yan. Ilagay lang natin siya dito. I-fix lang natin mamaya. Hindi na yan gagalaw pag nakalagay yung mga lava rock. Ito ba? Ito, lagay natin ito dito para hindi na yan siya gagalaw. Yan, set up mo natin yan, guys, ha. Okay. O, ito na, guys, gawa na na ang ating rooftop koi pond, rooftop airlift powered by airlift koi pond. Ayan, isa-cycle lang natin ito, guys. Kahit ano, 24 hours. Lagyan natin ng ano dito yung luma na filter media galing sa ibang koi pond para madaling mag-multiply yung beneficial bacteria. Ayan, so bukas lang natin lalagyan ng isda ito. Cycle lang natin muna ng 24 hours. Itong filter media natin, dagdagan natin ng luma kasi yung lumang filter media meron na yung ano, established nga colony ng beneficial bacteria. So ano na siya, magmumultiply siya kaagad dito paglagyan natin ng ano, lumang filter media. So yan, guys, kung meron kayong tanong, comment down below. At thanks for watching, and yung bago, hit, don't forget na ano, mag-subscribe at hit ang bell notification button para ma-updated kayo kung meron akong mga bagong videos, guys. So, happy Sunday to all, guys. God bless. Thanks for watching. Ah, kung gusto, sino yung gusto magpa-shoutout din pala, comment down below. Yan. Bye for now, guys.